what's up mga buddy? Nandito kami ngayon sa Mabini. Kasama ang Takbong Pogi Riders Club. Aming leader. Maya, nandun naman kami sa kabila. Ayan. Mamaya ulit. Dito in 5, 4, 3, 2. Nandito na si Chito Miranda. Nandito din si Kiko, si Francis Magalona. Nandito din si Black Knight, wala siyang apelido. Magbabagsakan dito, mauuna si Chito. Di ko alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog nila Kiko at Tinakastig. Patinig ka ng bibig, teka muna teka lang. Painom mo na ng tubig, shift sa segunda bago mapatumba. Dapat mamaisip ka na rhyme na maganda at madulas ang pagbigkas. At astig baka sakaling marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pagbibo ko. Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko din alam kung ba't ako sikat. Para bang panaginip na pinilit makamit. Talagang sinusulit ang pagiging makulit. Kailangan galingan, di na kayang tapatan ng tutugan ng parokya at ang aming samahan. Shit, paano to? Wala na akong masabi. Ngunit kailangan gumalaw ng mga labi kong ito. Kunyari, nagbabakasakali na magaling din ako kaya nasaling. Natapos na si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Black Knight, wala siyang apelido. Magbabagsakan dito, paparat na si Kiko. It ain't a Uzi or Ingram, triggers on a maximum. Not a 45 or a 44 Magnum, and it ain't even a 357. No 12 gauge, but I'm not so listen. Nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Glock 9. And it's time to rock rhymes. Di ko mapigilan lumabas sa mga salita sa aking bibig at di pa dadaig. Ang bunganga, halatong bunganga. Lahat na papahanga sa talento, ako'y taga-kalento. Ang batang Mandaluyo na ngayon nakatira sa Antipolo. Sumasaklolo sa mga hip-hop. Pwede ka rin nino, pwede rin trip lang. Si Glock kasama ng parokya. Para mulagaan ang kailangan di mabokya. Di mo na kailangan pa malaman ko bakit pa kaming lahat. Thanks for watching. Please like and subscribe. G-Boys Pirate. And 1, 2, 3. Peace out. 1, 2, 3, 4, let's go in! Natapos na si Chito